honey, among those plants that you just, honey, among those beautiful flowers that you saw in that house, why is it that you choose the grass? Is now a certified plantito. Guys, and welcome back. Yes, andito tayo ngayon sa ating bilihan ng mga molds and rocks and trees. Ang ganda guys, ang dami nilang mga halaman. Ayan, pang springtime. O, ang dami nilang molds, mga soil, topsoil, para maging maganda yung ating garden. Ayan. Yes, every spring. Tignan nyo yung kanilang mga halaman, ang dami. Nag-ano siya, nag-plant shopping siya. He's now a certified plantito. And this one. Oh, wow.
Welcome back to our garden! Yes, guys! Ayan, katatapos lang. Look! Look! Katatapos lang namin nag-plant shopping. Di pala, marami palang araw kaming nag-plant shopping kasi hindi namin alam kung ano ang aming... Oh, look at that bluebirds. Beautiful. Hindi namin alam kung anong magandang mga plants na pwedeng ilagay dito. There you go. Honey, look. Busy. Tama siya. Hi. You happy with your plants? Yep. Yep. As soon as I get them all planted. So, ayan guys. Tignan nyo. Sa dami-dami ng mga plants na nakita niya, sa mga flowers na nakita niya, ang sinaping niya, grass. Honey, among those plants that you just, honey, among those beautiful flowers that you saw in that house, why is it that you choose the grass? Just because it gives us more privacy. The grass? Yeah. Just mixes, gives us a little more, you know. Jungle. Ayan guys. Ayan. Mag-plant kami. Ito, ang ganda oh. And, wait, papakita ko sa inyo yung kanyang mga shinaping. So, ito guys, yung kanyang mga binili. Ito, maganda ito. White sa ano niya, ayan. White sa kanyang tip ng flower and then red yung sa ilalim na. Ayan, ganyan yung binili namin kasi kung yung naka-open na siya ng husto, hindi yun magtatagal. So mawawala kaagad yung kanyang bulaklak, kaya ito muna yung aming binili. Ayan, i-transfer namin yan. Ito naman purple. Nakalimutan ko kung anong color. White sa tip and then purple na sa lahat-lahat. Ayan, ito guys, 'di ba? Ano ang tawag natin dito is dara-dara. Ayan, magkano nga ba itong dara-dara na ito? Tignan natin kung magkano itong dara-dara. Ayan ang kanyang price. Ayan, itong dara-dara sa atin na to. Niinang ko no agtubo ti kastoykit itugkil na lang agbiyagen. Ito binibili dito medyo mahal. Tapos itong grass na to, ang kanyang bayad is 9.99. O diba, ang isa 9.99 ang isa. O apat ang kanyang binili. Tapos ito naman another kind ng dara-dara. And how much is this one? Is it the same price with pareho ng price din? Ang tawag natin dito sa grass na to is hindi pala grass ito ano tawag dito sa kanyang halaman na to? Coleus, di ko alam kung tama yung pronunciation, basta Coleus ang pag-pronounce ko kasi hindi ko alam. Ayan, diba ang ganda. Tapos ito guys, ayan, bago lang to, binili lang niya ngayon itong taon na to. Yes. And how much did you buy for this one? I guess this one is 26. This one is almost 30. Yan. Almost $30 yung isa. Yan. Nilipat namin sa paso ito. Ayan, look! Ang ganda nun, oh! Tapos yan yung bird feeder. Oh, pretty. Ayan. Ayan, ang ganda. Honey, go stand. Honey, go stand in that area so I can take a picture of you. Okay, not yeah. Okay, 1, 2, 3. I see the house. We're not done yet. Yeah, we're not done yet. Okay, 1, 2, 3, go. All right. Nice. Beautiful. Guys, update namin kayo pag natapos na ang garden. Ayan, messy pa. Yes. Still messy because we're not done arranging yung mga flower pots yet. So, see you! Hi guys! Ayan.
Nagpa-plant na tayo guys. Lalagay natin ito. Ito. Dito. Medyo malamig ngayon guys. Malamig. Dito sa labas. So ang gagawin natin, stricto yung aking boss. So kailangan natin sundin yung kanyang bilin. So ayan guys, naputasan ko na siya. So itatry natin kung ano yung magiging itsura na gusto nung ganyan, magiging ganito siya. Tapos ganyan. Wow! Di ba ang ganda? That's all for today and see you again on my next vlog. Pagod ako. Kaya, babay na muna kasi magdidilig na ako ng aming mga halaman. Bye!